Marami pong nagtanong kahapon regarding po sa mga kanilang problems sa mga water refilling station business. Isa sa na-encounter namin na uh, problema, uh, ito, yung pag-init ng mga motor pump ngayong araw ng summer. Okay, ano ba ang reason? Bakit madaming problem? ang mga water refilling station during summer. Kwento ko muna sa inyo, ano ba nangyari? <laughs> tumawag sa amin ang isa sa client namin, tapos pinuntahan daw ng technician ng ibang manufacturer din. At ang gusto, palitan agad yung kanyang motor pump dahil nag -iin. Mabuti na lang tumawag sa amin si client at humingi ng aming second opinion. Nung na -advice namin siya ay hindi palitan ng motor pump. Kaya po, isa po ito sa reason kung bakit nagkaka-problem din ang mga operator ng water station sa ngayon. Dahil electrical supply ay fluctuated pag summer. Meron tayong na-experience na mga voltage faulty kapag ka summer season. Dahil syempre, madaming gumagamit ng aircon, marami po tayo kasabay ng mga gumagamit din ng kuryente ngayong summer. the same time, kulang pa tayo ng water source na nakukuha. At ano ang nangyari, nagkakaroon tayo ng voltage faulty. During the voltage faulty, guys, yung mga water filling station, most probably, yung mga walang ABR, sila yung nagkakaproblema. Ito naman ang solusyon natin dyan. So, instead na bibili ka ng motor pump, hindi pa rin masosolusyunan yung problema ng inyong water refilling station. Okay, so buti na lang at na-assist natin si customer na wag bumili ng bagong motor pump. Instead, bumili siya ng automatic voltage regulator o yung tinatawag nating AVR. Ayan, sa mga may water refilling station dyan na nakaka-experience po ng mga pag-init ng mga motor pump ninyo, madalas na pagpundin ng ultraviolet sterilizer ninyo, might considered na wag yung paltan yung motor, wag yung paltan agad-agad, check nyo po muna kung may voltage faulty. Better na meron kayong pang-test sa kuryente Nang sa ganon, ma-check yung maigi Kung tama ba ang voltahe ng inyong mga kuryente Sa amin, sa experience namin na nationwide Marami po talagang mga lugar Ang hindi naman talaga sapat ang electrical supply Some of our places na pupuntahan Hindi nakukuha yung 220 Minsan 200 volts lang Minsan 190 volts lang Pagka ganon, nangyari yung motor natin Hindi amaandar ng maayos Kasi lack of power source So pagka ganon, ang gagawin lang po As I-upgrade po yung ADR or eto pa isa pa. Bukod sa ADR, pwede po kayong mag-apply ng sarili n'yong transformer sa inyong supply ng kuryente. Buti na lang, yung machine ng Watermax Enterprises guys, ay may magandang feature. O ano yung magandang feature na meron sa Watermax? Yung machine natin na yan ay mayroong bypass system. Instead na magka-problem siya, pag inon mo yung bypass system, you can still refill. baka kapag operate ka pa rin ng tama makakapagbenta ka pa rin ng water sa inyong mga customer. So pag ganon, uh, nangyayari po, eh, hindi na-stop yung operation natin, di ba? So yun, isa sa advantage na nagawa or innovation, na uh, Watermax po ang unang-unang gumawa. Uh, some of other company, ginaya na lang yan. Kasi ako po unang gumawa nun eh, yung mga bypass-bypass system na yan. If you watch it on YouTube, tayo po ang unang nakadiscover niya. Magkano ang mga gastos sa paglakad ng mga papers ng mga water refilling station? Ang sagot ko dyan, i mo ang iyong 40,000 pesos para mabigyan kita ng idea. Saan so, na pupunta yung 40,000 pesos mo? Una, ang water refilling station, sanitary engineering report, more or less, nagkakahalagay ng 15,000 pesos. Ang halaga naman po ng mayor's permit, umaabot ng 4,000 to 5,000 to 6,000 pesos depending on the places kung saan kayo nag apply ng inyong business permit. Next, meron po tayong ginaganap na online seminars. Yung online seminar ay maabot ng 40-hour seminar yan. Requirement ng DOH po yan. Around 8,000 pesos dahil online naman yan so I guess makakatipid kayo pero kapag kayo ay umabot na tapos na yung pandemic di ba I don't know kung kailan sila babalik yung dating ginawa namin na face to face seminar ang babayar nyo is mas mataas ayan so ano pa ba yung mga requirements magpapamedical po yung mga staff ninyo yun may pikal basta may medical yan sabihin mo na lahat yun syempre may pamasahe pa yan kung depende pa sa lugar ninyo abutin niya na sabihin mo 3,000 medyo mataas na yun Pasobra na konti yun. Ano po ba yung mga documents na kailangan nyo i-prepare? Yung ano po, water analysis. So, pagka nagpa-water analysis po kayo, ang halaga po niyan, umaabot po na 5,000 to 7,000 pesos. Why? Yung physical chemical analysis inaabot ng 2,500. Ang kinukuha na ng physical chemical analysis ay yung product at saka yung water source. So, yun po yung kinukuha na natin. the, same time, meron pa pong sedula. Siyempre, may mga sedula tayo na ano. Malilita documents sa lang naman yan. Mura lang naman ang sedula eh. Pero, depende yan. Kung ikaw eh malaking negosyante or ano man. Ako kasi, sedula ko ngayon, liman libo na eh. <laughs> Pero siyempre, kapag ikaw nagsisimula pa lang na negosyante, usually ang sedula mo lang 35 peso. Ganyan so, lang mga bayad sa sedula ninyo. Siyempre, depende po yan sa ano bang business mo. Pero dati, nag-start din ako sa malit na sedula dola, Tapos hanggang sa umabot na ng malaki. Okay, so syempre, hindi, hindi counted yon. Huwag natin ilagay doon kasi nag-start pa lang tayo magnegosyo ng tubig. Eh. So sa sedula, 35 pesos. Yung physical and chemical analysis. Okay, ano ba yung physical and chemical analysis? Yung testing po na yon na gagawin para at least ma-prove natin ano ba yung mga contaminations ng tubig na yon. Yung raw at the same time yung product. So dapat lumabas yon. Total of mga yari po dyan, around 5,000 pesos. Depende pa sa lugar. Kung taga-Pampanga ka, 19 parameters ang alam kong requirements nila. Umaabot po sila ng around 7,500. Kasi sila doon sa Pampanga area, nag-require sila ng additional analysis for canyum and arsenic. So, yun po yung additional na babayaran nyo. That's why mas mataas po ang laboratory sa Pampanga area. Pero sa Manila, Pangasinan, Region 1, pare-parehas na po yung uh, parameters na hinahanap sa atin. Around abutin ka ng 5,000. Tapos meron pang micro o bacteriological examination kung saan ang bayad po dyan ay 350 pesos. Pero, depende pa rin po yan. Minsan, umabot ng 400 pesos. Depende po, syempre, dahil kung nag-iisa kang water station na pinuntahan ng sanitary inspector, dumalaki po yun. Around, sabi mo na maximum 450 pesos. Safe to say. So, magkano yung total natin ngayon? 39,450. So, rough estimate, syempre, kung meron ka pang mga other expenses, nag-commute ka, nag-gas ka, magkani total? 39,450 na pala yung mga binabagay nabanggit kong presyo. Tama yung sinabi ko kanina, mag-prepare po kayo ng 40,000 pesos budget para sa inyong water refilling station permit sa mga documentation papers. Yun po yung mga kailangan niya prepared. Pero yung mga compute ko, Kinuha ko na yung maximum. Sa sanitary kasi pwede pa kayong tumawad. Pero nung inabot ko po, sanitary engineer, yung firma nila, 15K, kasama yung blueprint, yung site visitation, lahat po yon i-report nila. Pero pwede kayong tumawad doon para at least makadiscount pa kahit pa Depende po yan. So makakausap nyo kung mabait ba yung sanitary engineer, kung magibigay ng discount. Yan. Yung mga ganyan. Kasi it is a private sanitary engineer. Hindi naman po siya yung ano, nasa government na mismo. Private po ang magte-test po niyan at saka magre-report for you. Ngayon, bigyan ko lang 'to ng follow-up questions. Baka gusto rin niyang itanong kasi, kailan ba dapat mag-apply ng water station business permit. Ito yung next question dyan. Kailan ba dapat mag-process ng business permit sa water refilling station? Kasi yan yung kakaiba, eh, no? Di ba kapag mag ka ng sari-sari store, kailangan mo business permit ka muna, tapos tsaka ka mag-ano, di ba? Yun yung mga kailangan mo. Pero dito sa water station business, kakaiba. Kailangan itayo mo muna yung water station business mo before ka maglakad ng permit. Kakaiba, no? Kasi kung tayo ka ng merchandising, tayo ka ng other business mo, kahit di pa nakatayo yan, pwede ka na mag-apply ng permit, eh. Pero ang water station kakaiba. Bakit? Kasi tinayo mo ng lahat bago ka mag apply ng business permit. Why? Ano ba kasi ang requirements? Yung binanggit ko kanina na water testing analysis, re-required po yun ng munisipyo ninyo. Meaning to say, kapag re-required ng munisipyo nyo yan, ang mangyayari po, dapat nakapagpa-test ka na ng finished product mo. Or else, ano if submit mo sa munisipyo niyo na malinis talaga yung tubig mo kung wala ka pang proof na iyan ay pwedeng inumin. So, isa yon sa so, dapat nyong gawin. Talagang ganon, Ang mangyayari guys, yun ang advantage ninyo kaya handito kami ng mga manufacturer. Kami muna yung magtatrabaho for you. Kaya mas maganda if you're going to start a water refilling station business, ang the best po niyan dapat po ay makipag-commit kayo sa inyong manufacturer. Kung dito sa amin or sa ibang mga companies, makipag-commit kayo. Bakit ganon? Kasi ganito yan. Ang mga manufacturer kagaya ko, meron kaming libreng site visitation. May site inspection kami na gagawin. Gagawa kami ng building layout design. Gagawa po kami ng water testing analysis para sa water source to make it compatible sa lugar ninyo. Tapos, meron kaming uh, pipe layout ay bibigay sa inyo. So, lahat po yun, kami ang magpe-prepare. So if we're going to prepare it, how can we do it kung wala kayong commitment? Kasi gagasos tayo doon. Paano kami magpapalaboratoryo ng tubig? Wala naman kayong commitment. Kung baga, baka tagtrabaho kami ng trabaho for you tapos hindi ka pala bibili or hindi ka pa sure. So yun ang isa sa problem natin. <laughs> Di ba? So you have to consider that. Yun ang reason bakit you have to commit first and you have to research first kapag ka business ka ng water station. Ito na umikot yung story ko, no? Maganda kasi yung tanong. Kapag maganda yung tanong yun sa baba, then we're going to talk about it. Ito pa. Okay. Okay po ba na first business is water station agad? Malaking capital agad kahit wala pang experience. Para sa akin, bilang sa negosyante, lahat naman ng negosyo, pagpapasukin mo, hindi naman 100% na alam mo kikita agad. You can start it talaga. For mo start yan, the best talaga is pag-aralan mong maigi. Pag-isipan mo kung talagang gusto mo ba talaga yung business na yan or hindi. Baka mamaya kasi napagaya ka lang. Kapag napagaya ka lang, patay tayo dyan. Medyo alanganin yung commitment mo pagdating sa ganyang negosyo. Ngayon, kung magwa water station business ka, yun nga, again, dapat alamin mo sa sarili mo na ikaw ay decided ka na ba talaga sa negosyong pinapasok mo. Hindi yung pasok ka ng pasok. Hindi po ganun. Regarding naman sa malaking kapital ng pag iinvest sa water station, ang tanong, profitable pa ba? Yan e ang sigurado dapat mong tinatanong. Kasi hindi yung malaking kapital agad. Eh, no? Kasi kahit malaki ang kapital na nilabas mo sa negosyo, kung napag-aralan mo naman sa feasibility study mo na posible pang kumita, why not to invest, 'di ba? 'Yun naman 'yun. Kasi most of the time, 'yung mga water station na customer namin na pupunta rito, mag inquire yan. Sir Alfred, ano bang magandang machine? So, syempre, we will discuss ano ba yung maganda, ano ba yung advantage, pag ito yung binili mo, bla, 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 bla. yon So, yun yung mga didiscuss namin. Then, the next thing is, ano bang ang advantage ng may mas magandang makina? Kasi late ka nang papasok sa negosyo, di ba? O, dahil late ka nang pumasok sa negosyo, dapat may advantage ka. Hindi pwedeng, sir, eh, baguhan pa lang yung business ko eh. Marami ng water station katayo, Tapos, papasok ka sa water station business, dito ka sa ilalim pa pupunta, eh, wala ka malaking edge, di ba? So, dapat, pagpapasok ka sa ganitong negosyo o sa kahit anong business, see to it na meron po kayong advantage. O, ano yung binabanggit kong advantage? Ganito yan. Yung advantage, dapat yung tubig mo masarap, dapat uh, madali i-maintain, dapat na-compute mo din yung expenses mo, dapat na naiayos mo muna yung mga tinatawag nating possible na magiging gastusin mo kapag ka ikaw ay nagputap up ng negosyong to. And then, compute mo rin magkano ang posibleng kikitain mo kapag nag-operate na yung negosyo kung kikita ba o hindi. Ganon kahalaga yung tinatawag nating feasibility study. Anything na business na papasukin mo, mapa water station, mapa laundry, mapa ice mapa food business, lahat ng negosyo, kailangan upuan mo yan, gawin mo ng feasibility study, hindi lang yung, ah, gusto mo, hindi, hindi pwede yun. Dapat tignan mo din kung profitable pa ba. Kasi kaya ka nag-negosyo, kasi nakita mo na profitable yung negosyo na yun. Kaya mo papasukin. Hindi pwedeng may pera ka lang, yung negosyo ka, wala kang idea walang magtuturo sa'yo, o patay tayo dyan. Kaya eh, advantage nyo yan na meron kami. Trabaho naming mga manufacturer o ng mga business partner ninyo. Sa amin kasi, no, ewan ko lang sa iba, pero sa amin kasi, we treat you as our business partner. So sabi ko nga, yung success ng inyong water filling station, would be our own success. So ngayon, kailangan uh, mapag-aralan natin. For ang tanong namin dyan kapag may nag-inquire dito, Sir Alfred, uh, magkatayo ako ng water station, ano po bang magandang package? Ang sagot namin, taga saan po kayo at saan niyo po gagamitin? Ganon. Yun ang sagot namin. Bakit ganon? Bakit hindi... Package 9, package 10, hindi ganon. Hindi kami mag-offer sa inyo basta-basta ng mga packages namin dito. We don't. Kahit may pera ka, <laughs> hindi namin ginagawa yon. Palagi ang tanong namin, kagasaan po kayo, saan nyo gagamitin? Ganon ang approach palagi. Bakit ganon? Kasi nga, bago natin i-start yung negosyong to, tignan natin kung sino ba yung magiging competitor mo doon. Number two, ano yung mga machine na gamit nila na doon na acceding sa market? Okay, most of the time, na-experience namin, pag nagpunta rito ang customer, Sir Alfred, pabili ako ng mineral machine mineral water. Na hindi nga niya alam kung ano yung mineral. Ano yung mineral, ano yung alkaline, ano yung purified. Magkakaiba po ng machines, magkakaiba ng package offer, magkakaiba ng lasa. Naging tawag ng mga karamihan, mineral water, eh hindi naman basta mineral, yun na yun. Hindi po ganoon. Kailangan makustomize yung machine, kailangan may make sure na yung tubig masarap, safe inumin, kasi ang magiging customer mo is your whole community. Yun yung magiging customer mo doon. Kumbaga, hindi rin basta-basta benta ng benta. Dapat success yung negosyo nyo. Yun. So, isa yon sa dapat natin consider Now, as I'm saying, pag pumasok kayo sa negosyong to, dapat, tignan nyo agad, ang dialogue ng karamihan dito, Sir Kara baguhan pa lang ako eh, pwede bang package one lang muna ang bibilin ko? Package one, mineral water. Tapos, taga saan ka? Taga Pangasinan. Mineral water, Pangasinan. Eh dito sa Pangasinan, karamihan po ng water station dito, puro purified na ang binibenta. Parang, yun nga, supply na investment ang mga yari. Andito na sila sa taas, tumarget ka sa baba. <laughs> Ang tanong ko sa ganon, paano magiging successful yung tubigan mo? Paano magiging successful yung business mo? Eh, syempre, matik failed yun, di ba? Oo, kami, makakabenta paano ka, di ba? Paano ka na bumili? Hindi hindi naman obrang target mo kasi bumenta eh. Ang target mo makalamang eh, karon ng advantage eh para kahit paano makakuha ka ng suki ng ibang operator eh, di ba? Eh so, ang target mo sa baba pala, eh mali, mali yung ganung diskarte. Eh. Ano pa? Common na common na na experience po namin dito. Pagka nag-inquire yan, ano yung magandang machine? So depende po yan sa kapal ng bulsa mo. <laughs> At saka doon sa paano mo nakikita yung market mo at ano ba yung plano mo sa business mo. Okay ganito yan. Bakit sinabi ko doon sa kapal ng bulsa? Alangan namang i-offer ko sa iyo itong nasa likod ko package 10, eh mahal po yan. Tapos hindi papasok sa budget. Yun ang problema. Kailangan namin mag-customize na pasok sa budget, hindi na compromise yung quality. That's why, dito sa Watermark, sa totoo lang, mayroon naman tayong mga machines na, ah, oh, hindi pasok sa budget ko. Eh, kunin mo installment. Pwede yun. Oh, wala pang tubo. <laughs> Kung takot ka na magnegosyo ng tubig, kami, hindi kami takot na ipautang sa'yo yan. Kasi nga, alam namin, nakikita yan. Kasi ganito yan eh. Hindi na baling ang utangin mo yung business. Kasi alam namin ang negosyo kikita kita kesa naman uutangin mo yung pangluho iba yon okay anong pinagkaiba ng umutang ka ng motorsiklo na ginamit mo sa pang personal mong gamit sabihin pang gala, -gala mo lang pang stroll stroll pang forma pang motor show mo gagawin mong hanap buhay yon hindi man hanap buhay yon di ba so malaki ang chance na hindi mo mabayaran ng buo yung motor na yon pero kung yung motor na yon ay kinuha mo ay nila binili mo sa kasa tapos ginamit mo pang pang pasada mo pang grab mo pang angkas mo pang joyride mo pang deliver mo ng kung ano-ano. Kasi -ano. syempre, malaki ang chances na mabayaran mo yung motorsiklo na niloan mo. Kasi nga, ginamit mo siya business eh. So, same thing with our principal. Bakit ba dito sa Watermax, pwede kami magpautang ng walang tubo? Kasi nga po, alam namin na kaya nyo kaming bayaran kapag ka yung machine namin ng gamit nyo. So, bakit ganon? Kasi siyempre alam namin yung machine namin may advantage eh. That's why sinasabi ko sa inyo kanina na, oh Sir Alfred, bibili ako ng package 1, yun lang ang pasok sa budget ko eh. Eh taga-saan ka? Taga-Pangasinan. Nako patay. Hindi pasok yung package 1. So anong gagawin ko? Oh, yung 170,000 utangin mo na lang. Yung 100 k lang ang i-down mo. At least naka-purified ka na. Oh, 'di ba? <laughs> O, yung package 4 na ang ibibigay ko sa'yo, magkano lang yon Ah, 270, di ba? O, 270 lang yun. pani yung 170,000? Yung 170,000, 2 years mo nang bayaran, walang tubo yan. O, ganun kalupit ito sa water. Max, kasi nga, ang gusto namin, makapag-start po kayo ng negosyo, na alam namin nakikita kayo at hindi lang kami ang kikita. Kasi once na nabentahan namin kayo, hindi naman kami impokrito na sabihin, ay, hindi kami kumita dyan. Hindi. Pag nagbenta kami rito, we will see to it na may kita kami. At meron din kami pang after sales sa inyo. Ngayon, ang tanong naman namin, paano naman kayong mga bumili sa amin. So, syempre, yun ang dahilan kung bakit kinokustomize namin yung machine, binibigay namin yung the best namin para sa artwork namin. etong machine na to, artwork namin yan eh. eh para at least kahit paano, magkaroon kayo ng advantage sa business na to. Bakit green PPR pipe? Oh, kung bakit green, kasi yung green po, bukod sa nagagandahan po ako kasi ako yung designer, yun, yun isa sa point ko. Pangalawa, ang green po kasi pwedeng pang indoor, pwedeng pang outdoor. Ang advantage po ng green, pag tinamaan ng araw, hindi basta-basta lumulusot po yung sunlight dyan. Ibig sabihin po, mas hindi po siya naglulumot sa loob. Yung nakagandahan sa green. Pangatlo, pwede siya sa loob ng bahay gamitin, pwede rin sa labas. Pangapat, kapag white ang tubo mo at nilagay mo sa labas ng bahay mo na hindi mo kinoberan, pag tinamaan po yan ng sikat ng araw, tapos yung tubig mo ay may minerals doon, mamangayari, lulumutin po yon. So yung lumot po na yun, pwedeng lumabas yun sa dispensing faucet mo. O bakit lumabas sa dispensing faucet? Kung hindi po siya dumaan sa sediment filter. Okay, lalabas at lalabas yun. So, ang pangit naman, di ba, kung gano'n yung mangyayari. Kung white ang tubo mo. Pero kung green yan, medyo malabo mangyari yung gano'ng mga situation. Kumbaga, niready ko na yan as preventive namin for worst case scenario. Kasi yung green, mas mahal po yan compare sa white. Bakit gano'n? Hindi lang po ba sa tubo yung gamit namin? The green pipe na ginagamit namin is Germany brand. It is antibacterial po na design po sa hot and cold. Bakit PPR? Kasi yung PPR pipe po ay naka para sa mainit at malamig na conditions. Kasi ang mga motor pump pag uminit po 'yan, nakakalagay yan tubo mo. So pag nag-melt po yung PVC plastic, pwedeng mag-leak doon. Pero kung PPR yan, kahit mag-init yung motor mo in case na nagloko yung mga control center mo, hindi siya basta-basta mag leak dahil PPR po 'yon naka sa heat. So, isa pa yun sa advantage. Bakit green? Nabanggit po kanina na antibacterial pipes and fittings po siya. Ibig sabihin, hindi po kinakapitan ng bacteria. Hindi rin nagbibuild doon yung bacteria. Meaning to say, mas less po ang pagsasanitize mo ng mga tubo mo. At less po yung mga ganong maintenance. At kagandahan po niyan, nakita nyo yung nasa likod. Ito, ito, yung puti na yan. Yan po ay membrane housing. Yung membrane po, ang butas po niyan is 100 times smaller than the bacteria. 0.0001 micron. Ganon kalit ang butas niyan. Ibig sabihin po, kahit po ang bacteria, kayang bumara dyan sa butas na yan. That's why green po ang gamit namin dahil nga po may antibacterial component po siya. At hindi lang po siya basta-basta tubo. Pero hindi na baling mas mahal at least ang mangyayari naman po, mabibigyan ko kayo ng mas good quality product yun naman ang kagandahan doon. What percent ang finished product compared to nawasa versus well? Okay. Maganda yung tanong, no? Mm. Pero para sa mga baguang viewers, medyo baka hindi nyo maintindihan. Pero you better know this. Okay? So, water refilling station business, meron tayong tinatawag na product and reject water. So, sa purified to, no? Sa so, mineral and alkaline, wala namang reject yan. Lahat yan makukamong as product. Walang tapon, backwash lang ang tapon yan. Pero sa so, uh, purified drinking water, you have two, product and the reject water. Yung nasa likod ko, ito, tawag dyan, ay flow meter. Ito, ito. Yan. Sinusukat niyan kung gaano kadaming tubig yung nakukuha mo at kung gaano kadaming tubig yung tumatapon. Ngayon, ang tanong niya, to be specific, ang sabi niya, gaano daw kadami ang tumatapon na finished product compare sa deep well. Okay. Ang sagot ko ito, mapa-deep well yan o mapanawasa yan, parehas lang yan. Kasi ang nawasa, although tiyatawag natin level 2, para mas madaling maintindihan ng mga viewers natin. Yung nawasa, kapag kumuha ng tubig sa ilalim ng lupa, pinapras nila yan, tapos nire-refine, nagalagay ng chlorination para mamatay yung bacteria na nakuha nila. So meaning to say, deep well pa rin naman siya na isusupply sa'yo, kaya lang chlorinated water na siya. Patay yung bakteriya, pero it doesn't mean na pwede mong inumin. So meaning to say, kapag nawasa ang gamit mo, may chlorine ka na kailangan tanggalin. Kapag naman naka ka, it's untreated water. Hindi natin masabi kung gano'ng kalinis yung tubig na yun. May posibleng buhangin na lalabas. Wala siyang chlorine. So, magkaiba ng water source. But the question is, gano'ng daw kadami ang pwedeng makuha sa product at sa reject water? Ang sagot ko dyan, parehas lang yan. Mapadipwel yan, mapanawasa yan. Depende yan sa membrane na gagamitin mo. Pag dumaan kasi yan dyan sa mga multimedia filters, pag dumaan yan sa multimedia filters, tatanggalin yan ng chlorine kasi may activated carbon yan. So, pag natanggal na niya yung chlorine, babalik siya sa parang deep well na lang walang buhangin walang anything dahil ang tanong niya is gano daw kadaming percentage parehas lang depende yan sa calibration ng inyong machines at saka sa ginamit na membrane so ito yan. Hindi ko masagot to ng derecho kasi there are some places na mas malinis pa ang deep well kaysa nawasa. Hindi ko alam kung taga saan yung sa atin. Eh. Sagutin ko na lang in general para at least makatulong sa mas maraming viewers. May mga pagkakataon na mas malinis ang deep well sa nawasa. At may pagkakataon naman na mas malinis ang nawasa sa deep well. So, hindi parehas. Bawat lugar, magkakaiba. Paano mo sasagutin nang tama 'yun, 'di ba? <laughs> Paano ko sasagutin nang diretso 'yun? Kasi bawat lugar magkakaiba po sila ng quality ng nakukuha nating na tubig. Sample, Maynila. Ang ganda ng Maynila. So technically malinis ang tubig diyan. Punta ka sa Pangasinan. Oh, dito sa amin sa Pangasinan. Bautista. <laughs> Magbanggit ng lugar eh, no? Ay, alam na mga taga na 'yan, yung minsan. Na mas malinis yung deep well nila doon kaysa sa sinusuplay nila tubig. <laughs> oh yan na oh lo sa mga taga Bautista Water District ha? alam niyo na <laughs> Pero hindi sila naubos ng tubig. Tsaka kahit sabihin mo na na turbid yung tubig nila na may bibigay sa iyo. Turbid lang naman yun eh. At least walang bakterya. baga na process pa rin nila yon. So depende sa lugar, hindi natin mabigyan ng tamang sagot ito. Kaya doon dadaan ngayon yung tatawag nating pag-customize ng machine. Bakit ba required namin kayo pag mag-start kayo ng water station business? Kasi yung iba, kaya hindi bumibili sa amin kasi mabusisi kami dito sa Watermax. O ano yung sasabing mabusisi? Bibili na nga, akala niya, pag bibili, yun na yun. Hindi. Kahit may pera ka, kailangan po namin matesting yung water source mo bago namin gawin yung machine mo. At yun ang tamang proseso para yung makina makapag-produce ng maayos na nasa ng tubig, tumagal lang lifespan ng mga pyesa, mas gumanda yung quality ng produkto na ibebenta mo sa market. That's why, sabi ko nga, kailangan mo magkaroon ng advantage sa negosyong to. Kung hindi basta operate mo na lang. Ah, uh, 'yun. 'Yun po 'yun. Doon sa sagot natin sa tanong regarding sa ilang percentage ang product pag deep at ilang percentage pag nawasa. Hindi ko siya mabigyan ng specific answer kasi it's depend on the water source na makukuha natin. Again, at depende rin yan sa lugar. Okay, sample. Ito, pinaka magandang sample na gagawin natin. Dito sa lugar ko, sa Alcala, Pangasinan. Alcala. Dito mismo sa amin. Kapag dito, nag-drill po kayo ng deep well ng isang tubo at kalahati, yun yung tinatawag nating unconfined aquifer. No? Ibig sabihin, parang sa Tagalog, ang tawag nila doon is shallow water. Okay, isang tubo at kalahati shallow water yon. Ang ganoon po, malakas ang higop ng tubig, pero mataas ang total dissolved solid noon dito sa lugar namin. Ngayon, kapag tumusok ka naman dito sa lugar namin ng anim na pirasong tubo, that is considered na po na deep well. Okay, pag sinabing deep well, ang tawag na po noon is confined aquifer na po yon. Okay, yung confined aquifer naman po, mas mababa naman ang TDS sa lugar namin. Kapag gano'n. Ngayon, sample, lumipat tayo ng sa San Carlos, Pangasinan. Yan lang. San Carlos lang. So, paglipat mong ganyan, ang tubig na makukuha mo naman dyan, baliktad. Kapag tumuso ka ng mababaw, malabo siya, pero fresh water siya. Kapag tumuso ka ng malalim, malinaw siya, pero maalat siya. Vice versa. Parang mas mataas ang TDS ng deep well dyan kesa sa unconfined aquifer. Share ko lang sa mga gawi dyan. Alam nyo na yan kung ikaw ay negosyante na taga San Carlos area, Malasiki, Bayambang. Ganyan ang sistema dyan. Baliktad dito sa lugar namin. So, paano ko sasagutin ngayon? Okay, ganito yan. Kasi yung land natin, yung lupa sa ilalim, ano yan eh, may geometry na tamang sukat yan. Ano ba yung confined aquifer at unconfined aquifer na pasok na pwede mong hukayin. That's why, ang tamang paggawa ng deep well supposed to be, dapat yan, sinusukat nyo po yan bago nyo ilalim ng ilalim yung paggawa. Hindi yung pwedeng tusok lang kayo ng tusok. Dapat pag-aralan nyo rin po habang ginagawa yung poso. Kasi ang goal naman natin, makapagpalabas ka ng fresh water, hindi ng tubig alat. Okay, lipat tayo. Part ng Bukawi, Bulacan. Marilaw, Bulacan. Ayan. Nasa bulakan na ako. Bumiyaki doon yun. Don no? doon, mapansin nyo, no? ang alt alt-alt tubig. Dahil sa tusok ng tusok sila doon, ang lalalim ng mga deep well dyan. Even yung halaman, pag idinilig mo ng tubig yan, na galing sa deep well nila, namamatay yung halaman nila. Yun, yun yung mga case-to-case -case basis na ang ibig sabihin po niyan, hindi pare-parehas ang nawasan natin, hindi pare-parehas ang deep well natin. May mga pagkakaiba bawat lugar. Kaya hindi natin masagot ng specific answer yung mga nagtatanong na ilang percentage ba yung nakukuha. Hindi natin masasagot yan. Kapag nag-upgrade po ako from single membrane to double membrane, may papalitan po ba na pump? Pag dito sa pump ng Watermax Enterprises, wala po kayong papalitang motor. Okay? Kasi yung pump natin, naka-design po talaga pang double membrane. So, ibig sabihin po, wala na, wala na papalitan. Lagay mo lang yung membrane na gusto mong ilagay na pangalawa. There are some manufacturers kasi na hindi kamukha ng motor na gamit namin sa water station. Yun yung mga kinakailangan mo magpalit ng motor pump. Pero sa amin, dito sa Watermax, hindi mo na kailangan palitan kasi nga, dinesign po talaga namin yung mga machines namin doon sa pangmalakasang operation. Sabihin, pag mag-upgrade po kayo, kailangan uh, ah, maglag lag maglagay lang ng membrane. Okay na yun. Tapos, tamang calibration lang, tamang pagalagay, di, naka-double membrane system ka na. Kailan dapat ang disinfect ng tanke? Yan, maganda yung tanong. Sa mga water filling station, we are highly recommended na mag po kayo nyan every six months months. Drain nyo po yung laman at bago nyo i-drain, i-disinfect na po siya. Maglagay po kayo ng pure chlorine para at least kahit paano, matanggal po yung mga bacteria na pwedeng mabuhay dyan sa loob ng tanke na yan. Para saan yung disinfection na yan? There are some microorganisms na nabubuhay doon sa mga silicon. Lalo na doon sa may taas na to. Dahil yung tanke po na yan ay storage lang, meaning to say, hindi po siya sealed type. Dahil hindi po siya sealed type, ang nangyayari po, yung bacteria, pwede mo kumapit dyan kasi hangin po eh. Pwedeng mapunta dyan. So that's why yung chlorine po kaya niyang patayin lahat ng mikrobyo sa loob ng tangke. Ang tanong, Alfred, kailangan pa bang punasan yung ibabaw ng tangke dun sa pinakaloob, pupunasan ng chlorinated water or what? Kung hindi naman na kailangan kasi yung fumes po ng chlorine kaya na po niyang patayin yung mikrobyo na nandyan sa taas. Pero kung sinisipag-sipag ka, pwede mong punasan if you want. Pero ito ha, ah, tandaan niyo po, bawal pong pumasok sa loob ng tangke. Okay, marami ako nakikita niyan. Nasa YouTube pa, nasa Facebook pa. Pag naglilinis, napasok yung loob ng tangke na yan. Siyempre, pagpasok mo doon, nakapaapa ka doon, may punas-punas muna. So, wag, wag, wag niyo pong gagawin yon. Bakit? Hindi naman makakontamin kasi lilinisan nyo. Okay, yun yung mga karaniwang sinasabi nila na, oh, pag pinasok naman yan, lilinisan naman po, sabunin naman po, or maanlawang maigi kapag kasi pinasok yung loob ng tangke. Wag na wag niyo pong gagawin yan. Kasi po, delikado po yung pagpasok sa loob ng tangke na yan. Kasi po, kapag pumasok kayo dyan, airtight po yan. Wala po siya masyado yung hangin sa loob. Kasi ako before, nasubukan ko na pumasok dyan, ang hirap pong huminga. Okay. Ngayon, ano nangyayari po, pag pinasok nyo po yung katawan nyo dyan, pwede po kayong masopocate, lalo na kung meron kayong pinagdi-disinfect sa loob. Okay? Imagine nyo po, naglagay kayo ng chlorine. Yan sa loob nyan. Nakakamata yun. Kapag ka nasa kulob, tapos puro chlorine, malalanghap nyo lahat yon. So, delikado po. Very risky. Better na lang, ang gawin niyo kung gusto nyo makuskus talaga yung loob nyang tangke na yan, ang gawin nyo po, kumuha kayo ng stick na medyo matigas, lagyan nyo po or towel na malinis, tapos lagyan nyo po ng chlorine, tapos ipunas nyo po doon sa tanke. Huwag nyo pong papasokin yung loob ng tanke. Now, you can also use brush if you want. Pwede po yung brush yung loob ng tanke. Pero wag po kayo papasok sa loob kasi medyo delikado. So, yun po, suggest ko sa mga operator ng water station. At the same time, bukod sa risky, unhygienic po na yung mga tauhan natin, papasokin natin dyan just to clean inside the tank. Yung mga product po kasi na ng purified water, hindi naman po yan nagdi-discolor. Hindi siya dudumi sa loob. Kung mag-unnecessary na pasukin yung pen loob na yan. Pero yung mga raw water tank, yun yung karamihang dumudumi. Okay. Dahil syempre, rekta po siya sa deep well. Ang solusyon naman po doon, pwede naman po kayo maglagay ng isang multimedia filter sa labas bago pumasok sa loob niyan, not activated carbon. Gamit kayo ng water softener or sun filtration para bago pumasok sa loob ng tanke, hindi siya magdi-discolor sa loob. Matagal. mag discolor man pero medyo matagal. So yun po yung may sasuggest ko sa inyo in case na you wanted to clean yung loob ng tanke. Ilang taon bago magpalit ng membrane at cartridge filter? unay unahin natin yung membrane, no? Yung pagpapalit ng membrane po, sumatagal so po ang membrane natin, depende po doon sa lifespan din ng nilagay yung FRP. At kung gaano po kakadalas mag-maintain ng mga equipment ninyo. Okay, ano po ba yung tinutukoy ko? Yung membrane, yung nasa likod ko, yan. Ito yung membrane, yung cartridge yan sa loob. Ganun daw katagal pinapalitan. Hanggat hindi po yan nagbabara, hanggat yan po nagpo-produce ng tamang production capacity, hanggat maganda po ang finished product na yan, hindi mo kailangan palitan yan. Some of my customer na experience po namin, umabot yan ng 8 years, 7 years, 5 years or more. So, ganon. Pero ang, ang pinaka natatandaan ko po, na yung ako pa mismo yung gumawa, uh, umabot po yan ng 8 years so isa rin sa uh natatandaan ko po na customer ko na umabot yung buhay ng membrane niya ng 8 years. Pero yung iba, hindi ko na na-document, pero I guess some of my customer umabot ng 10 years. Okay, ang tanong, bakit ang tagal ng lifespan ng membranes nila? Depende po yan sa water supply at saka sa maintenance ng mga machines ninyo. Kapag ka improper po ang maintenance ng machine, lumiliit pa niyan. Kumbaga, mas mabilis siyang masira, mas mabilis siyang mag-clog, mas mabilis po siyang magpalit. Not supposed to be, hindi naman dapat lagi pinapalitan. As long as nagpa ng maayos, there's nothing to change. Hindi naman dapat talaga. So, yun. I, I hope nasagot ko yung tanong. Kasi ilang taon daw bago magpalit. Pero, there are some companies na ang ginagawa, every six months palit. Kumbaga, hindi yun practical for those water refilling stations na every six months palit. Kasi, medyo may kamahalan po yung filters. Pero, ang tanong ko naman, bakit mo papalitan kung gumagana ng maayos? At the same time, hindi naman din siya basta-basta nabubutas. Lalo kung original yung membrane na kinabit. Kasi po, isa po ito na dapat yung tandaan, ang membrane po, pag original po yan, hindi po yan mabubutas. Ang mga yari po, mag, magbabara yan. Sabihin, hindi mo pa rin may inom yung tubig na marumi. Hihina ang capacity niyan. Lalakas ka sa kuryente kasi hihina na yung capacity. Pero hindi po siya mabubutas. So, yun po ang mga original na membrane. Ang fake membrane naman, nabubutas po yan. So, pag nabutas, kahit na marumi yung tubig, na inom mo yun. Ang pangit. That's why hindi po ako nagbebenta ng mga mumurahing membrane. Hindi rin ako nag-offer ng mga membranes na low quality. Okay? Now, may second follow-up question siya. Sabi niya, kailan daw dapat pinapaltan to? itong cartridge filter na to. Ako, pag nagpapalit ako nito na sediment filter, monthly ako nagpapalit nito. Na Marumi yan or malinis, malinis ka pa or uh, gamit na gamit na, talaga monthly palit. Pero ito, kung bagong install yung water station mo, one week pa lang after mong ma-install yan, break-in period pa lang, palitan nyo na after. After mapalitan yon yung monthly, sundin nyo yun na yung monthly routine na nagpapalit kayo ng filters. So, yun po ang may sasuggest ko. Ang tanong, bakit ganon? Kasi meron tayong mga carbon dust na nahihigop dyan. Tapos, ang mangyayari, yung carbon dust na yun, mapupunta dyan sa filter na yan. At may possibility siyang lumusot katagalan pagka hindi kayo nagpalit agad-agad ng filter. Kung parang may break-in period ba? Kailangan, pagka-install ng water station machine mo, within one week, kailangan palitan nyo na po yung mga filters na yan. Ang tanong, magkano ba yan? Mura lang yan. 100 pesos lang yan. Nakapag-replace ka ng filter. Sa one week operation, palit ang filter and then yung second na palit nyo, every month na yon, Regular na every Okay? So, nakatulong sa questionnaire natin kung kailan ba pinapaltan ang ating membrane at ang ating mga cartridge filters. Kano ang bentahan ng purified water? Ang sagot ko dyan, kung magkano ang bentahan, magkano ba ang worth mo? Magkano ba ang value mo as a seller? Kasi kapag nagbenta ka, it also depends on your value. Although, dito sa atin, meron tayong mga association na tinatawag dito sa mga water station association. Ang usually na ginagawa nila is... 25 pesos kapag may association. Pero sa totoo lang, always depend on your service. Kasi, for example, tinaas mo yung kalidad ng servisyo mo. Mabilis ang service mo, maganda yung quality ng machine mo, maganda yung capacity ng yung service na ginagawa mo sa mga customer mo. Ang tanong, worth it pa ba yun sa 25 pesos? Di syempre, pwede mo itaas ang value nun o yung service mo. Kaya ang, ang tanong, water station is a services. Okay? Ibig sabihin, it's depend on to person kung magkano ang gusto mo. Kasi ganito lang yan eh. Magbabanggit tayo ng brand, no? Not promoting, pero magbabanggit tayo ng brand para at least maintindihan ninyo. Bakit ang Wilkins kaya niyang magbenta ng 150 pesos per bottle? Kasi nga, yun yung gusto nila eh. Yun yung value nila eh. Pero sa totoo lang, parehas lang namang tubig yan. Parehas lang naman po kayo ng quality ng tubig. Kasi nga, yun yung value nila. Ngayon, ang tanong ko sa iyo, as seller, magkano ba ang value mo, 'di ba? Hindi ko mo ay sa kapitbahay ko 25 pesos eh. Gayahin ko na lang 'yang 25 pesos. Yes, you can do it. You can do. Pwede mo kopyahin magkano ang presyo. But ang palagi kong tanong, 'yung service mo ba parehas lang sa kanila? So sa amin dito sa Watermark, sabi nila, ay si, uh, si, Sir Alfred medyo 'yung presyo niyan medyo tama lang, hindi masyadong mababa, pero andito lang sa gitna. Kasi alam ko 'yun 'yung value ng service namin eh. Ayun 'yung value ng aming ibibigay sa yun 'yung serbisyo. Kaya hindi natin pwedeng ano, ipantay kasi magkakaiba. Wheel skin kasi in endorse kasi ng mga celebrity kaya mahal po. Isa 'yon, isa 'yon, di, 'di ba? Diba? Paano sila makakapagbayad ng celebrity? Paano sila makakapagbayad kay Dingdong Dantes, kay Marian Rivera, 'di ba? Sila 'yung nagpo-promote niyan eh. Kung ang presyo nila 25 pesos, 'di ba? <laughs> hindi hindi kakayanin, 'di ba? Sa negosyo natin, ang importante 'yung worth ng trabaho mo. For example, 'yung machine ko, bakit hindi ko bina-bargain? Kasi this is my art. This is my piece of art na hindi ko pwedeng ibigay sa'yo na barato, na, na mura. Kasi nga, art ko to eh. Okay? Technology ko to, device ko to, na pinagpapagura namin. Na hindi basta-basta rin po. Kaya that's why, iba po ang presyo niyan. So, depende sa'yo yun. Dito sa amin sa Kalamba, Laguna, may nagbibigay 18 pesos per galon sa tindi ng kompetensya. So, ayun, yun yung worth nila eh. Pero ako, I will not sell my product ng gano'n. Kasi ako, eto, sa lahat ng water station dito sa paligid ko, yung water station ko, 35 pesos. Hindi ako nagbagsak ng presyo. Pero silang lahat, ang presyo nila, 25. Yung iba pa nga, 10 piso. yun lang yung worth nila eh. Ngayon, ganito yan. Ano nga asahan mong good service sa 10 piso? Ano nga asahan mong good quality na tubig sa halagang 15? sa halagang 18 pesos, di ba? Anong klasing serbisyo gusto mo diyan? Kaya bang magpasahod ng maayos sa delivery boy yan? Kaya bang magpasahod ng maayos na na refiller yan kung 18 pesos lang yan, di ba? Medyo magduda ka na. Expect mo baka mamaya uhugin pa yung nagirepil diyan to sa tubigan mo. Kagaya ganyan ganyan yan. Tapos <laughs> sisinga ka, kagaya ko sisinga lang singa. <laughs> Alam mo yon? di ba? Syempre hindi na kaya magbayad ng aircon yan. Hindi na kayang magbigay ng good quality service yan kasi bagsak presyo eh. Ano next? paycheck mo, di ba? You get what you pay for. Siyempre, nag -for ang quality ng tubig, nag ang hygiene, nag ang paghuhugas, di ba? To, sample, 18 pesos, sabi nga nila, 18 pesos yun sa inyo. 15 pesos nga yung iba. Ngayon ang tanong, siyempre, dahil mura, anong mangyayari? Maraming bibili. Di ba? Eh dahil maraming bumili, ano mga yare? Eh di ang pangit ng serbisyo, delay ang deliver, pangit ang paghuhugas, di ba? Paano mo hugasan lahat yun? Sabay-sabay, eh, ang dami pong nag-order dyan, di ba? O order ka sa umaga, dadating yan, gabi na. <laughs> Pakatokan, alas 10 ng gabi, tao po, tubig. <laughs> di ba? Naka-experience na ba kayo ng ganun? <laughs> alas 8, alas 2, diba? nagpapahinga ka na. Tapos doon palang darating yung tubig mo. O, oh, di ba? <laughs> you get what you pay for, di ba? So, tandaan niyo po, eto, hindi ko naman may namalit sa lahat, no? Yung iba kasi, hanahanap yung murang tubig. Pero, pag binigyan ka ng murang tubig, better na lang, ito advice ko sa mga viewers ko, i-check nyo din po yung water station na yun. <laughs> kasi, dahil sa murang tubig na yan, I don't know kung kaya pa nila yung maintenance. Baka mamaya, hindi nagpapalit ng filter yan. It's really dangerous po, no? Kung baga na, ibagsak mo yung presyo ng tubig just to get the customer. You know, I don't encourage you to do that. Kasi bukod sa tatagal lang ROI mo, mapapagod ka lang. At pag napagod ka, magkukwit ka na sa negosyo. Di ba? Stick to the quality, not on the quantity. Yun ang gagawin nyo. Huwag nyo ibagsak ang presyo. Kasi hindi naman kailangan. Kasi kaya nga nilang bumili ng tagto 20 pesos dun sa SM na ano eh. 500 ml lang eh. 20 pesos kaya mong bilhin eh. Tapos ibabagsak mo ng 15 pesos sa isang alaking galon na gano'n. Di ba? Baka mamaya inigib na yun sa ano eh. Tubig poso eh. <laughs> Di ba? So, piece of advice. If you're going to buy a eh, water sa mga sa mga nagdi-deliver sa inyo, huwag kayo basta bibili. Mas maganda i-check nyo pa din yung paano ba nila nire refill yan? Paano ba nila hinuhugasan yung garon mo? Gano'n ba ka-hygienic yung lugar nila? ba? Diba? mas maganda yon. Na-expired ba yung tubig? Definitely, hindi yan expired Okay? Ang na-expired po yung mismong nalagyan. Yung bote, yun na-expired. Pero yung tubig, as long as malinis, walang bakterya, wala siyang expiration. Yung mismong plastic bottle ang na-expired. Meron mga pumibili din dito sa amin ng machine. Mahal yung machine mo. O, mahal yung machine ko. Kung di mo kaya, kung di mo gusto, di wag kang bumili. Eh, sa amin naman, di namin nahabulin. We we'll give you a good service sa machine, pero syempre, the price is right. So, wag kang mag-expect na makakabili ka ng mura tapos hindi ka rin mapapamura in the end wala pong ganoon hindi po mura ang quality kasi germany pipes and fittings are not cheap yung filtration namin na from scotland is not cheap yung aming uh, design and system are not cheap also ang nakakatipid lang kami dito kung bakit mura ang machine namin is yung operation namin wala kaming binabayarang endorser ako lang so excuse wala akong tf yan. Ito lang. Ito lang yung ito lang endorsement. Hindi ako nagbabayad ng artista. So, nakakatipid kami dyan. Pangalawa, kami dito, dahil nasa provincial area kami, sa Pangasinan kami, yung labor namin dito is hindi kasing taas ng Maynila. Sabi, nakakasip kami sa manpower. Number three, yung place ng operational ko dito, pag may-ari ko, ibig sabihin, hindi kami nagbabayad ng renta. That's why naibabagsak ko yung presyo ng machine ko. Ibig sabihin, you get the good quality machine, but at the lower price. I could say mura yung offer namin. Kasi yung piyesang gamit namin mamahalin. Pero yung service okay. Yun ang maganda, diba? Bakit naging maganda service? Eh ang tagal masira eh. Pambira, may apo ka na, may anak ka na, hindi pa tayo nagkikita sa after sales, eh, di ba? So yung mga ininsulan nga namin, baka di na ako kilala nun, eh. <laughs> <laughs> 'Di ba? Ang tagal-tagal masira eh. Yung iba nag-aapat na beses na bumili, limang beses na bumili dito eh. Pang limang branches na nila. Tuloy-tuloy yung -tuloy pagbili dito. Ibig kumikita yung negosyo nila. Eh share ko lang sa inyo, nagkuwento eh, ko lang. We have a client in Summer in Pasay. Client namin na 'yon. Bumili dito ng water station. Pero yung pinagrentahan niyang pwesto is dati ng water station the same time laundry. Ngayon yung water station na 'yon, after six months na na-install namin, bumalik na yung puhunan. Kumbaga talagang kumita talaga siya. Kabila pa nang na kinita niya six months, ROI siya. Ngayon, magbalik dito, bumibili ng isa pang laundry. Imagine nyo, ang bilis na ibalik ng puhunan niya, ang renta niya is 35,000 pesos per month. Mababa yun kung doon sa place ng Pasay. Kasi grabe din naman ang operation niya. Ang binili sa amin is package 9. So, na ko lang sa inyo na sila yung customer namin sa ngayon, this 2024, na I could say success story dahil six months, bawi puhunan. Kung hindi ko naman pinaparealize sa inyo na tignan nyo sila. Hindi. Ang ina, ang ang sinasabi ko dito is posible talaga na kumita ka sa negosyong to. Basta tama lang po yung paraan ng pagmamanage mo. Kasi ganito yan eh. Kahit bigyan kita ng magandang machine, kung hindi ka marunong magmanage ng negosyo, pwede pa rin malugi. Okay? Kahit anong quality ng machine ay ibigay ko sa'yo, wala. Kung pababayaan mo yung negosyong yan, hindi mo i-manage, papabayaan mo na ka, dyan, syempre, kailangan mo pa rin alagaan, kailangan mo pa rin i-manage yung matama yan. So kahit saang lugar yan, ganun. Sa so lahat ng business, pag pinabayaan mo, hindi ka talaga kikita. Bakit nagmo slash, naglo kapag tinamaan ng araw ang product at mineral. Nandito po kasi yan. Yung mineral water po, meron po siyang mga mineral water o minerals sa water. That's why they call it mineral water. But actually, yung totoo lang. Wala naman pong word na mineral water talaga. It's a marketing. Kasi, mineral water hindi naman po yan element. Hindi naman po yan, ano eh, kumbaga nakasanayang tawag. But actually, there's no such mineral water. Ang category niyan sa DOH, guys, is safe drinking water. Para mas maintindihan po ng mga viewers natin, there are only two kinds of water. Na no, yun totoo. There are only two kinds of water. The pure drinking water and safe drinking water. Ano yung kasama sa pure drinking water? Pag sinabing pure kasi, yun yung mga purong tubig lang. Ibig sabihin, walang mineral, walang pH, walang alkaline. I mean, may pH, pero it's not 7.5 pataas. Kumbaga, natural drinking water siya. Kumbaga, nasa medyo asidik ng konti. Yan, yung purified water. So many people call it dead water, but kasi nga pure water lang siya. Ibig sabihin, no minerals. Wala talaga naka nakalagay doon. So, yun po yung tiyatawag na pure water. So, ano po ba ang pasok sa pure water? Pure water po, kasama po dyan ang distilled. O, bakit distilled? Kasi desalination process. Distillation is only a process. Pero ang output pa rin yan ay tinatawag nating distilled. Okay? Kasi nga, from the word distillation. But ang totoong tawag po dyan, is pure water. Kasi pasok pa rin po siya sa tinatawag nating bracket na 10 ppm and below. Yun po yung tinatawag na pure water. Now, basta pumasok po yan sa parts per million na 10, pababa, considered po yun na pure drinking water. Paano kung yung tubig ulan, that is less than 10? O anong tawag doon? Hindi naman des desalination yon, di ba? Pero actually, desalinated yun yung ulan. Eh. Kasi from from heating to cooling tapos ulan. So yun yung prinsipyo kasi yun yung hindi yun yung tawag sa process ng distillation. Considered pa rin siya as pure drinking water, pure yung water ng ulan. Anything na tubig kunyari, kahit yung spring ninyo, kunyari yung galing sa ilalim ng lupa, eh nakakakuha po kayo ng tubig doon na ang TDS ay 10 below. Yun po ay considered pa rin as pure drinking water. So anything na 10 parts per million and below, it considered pure drinking water. Okay, kung anumang process yung yung ginawa nyo doon. Nanofiltration, ultrafiltration system, reverse osmosis filtration, A desalination system, kung ano man yung ginamit nyo doon na pamaraan para makakuha kayo ng 10 ppm and below, that considered as pure drinking water. Number two, ano yung sinabi ko kanina? Ano naman yung pasok sa tiyatawag na safe drinking water? Anything na water na mayroong parts per million na 10 ppm pataas. Ano yung mga 10 ppm pataas? Usually, makakabili ka ng 10 ppm pataas yung mga spring, yung mga, yung tiyatawag na mineral water, alkaline water, spring, yung tubig na balon, basta malinis yan, walang bacteria cafeteria, safe drinking water. Anything na safe inumin. Ayan, sa Europe, yung mga fountain doon. Safe inumin yun kasi iminom din ako doon. Ang tawag doon? Fountain water. <laughs> Anything na merong parts per million, 10 ppm pataas, you consider that as a safe drinking water. Ano man tawag doon? Kung spring man yan, kung yan man galing sa glacier. Kasi merong mga tubig na nakukuha sa glacier eh. Yun, basta malinis inumin yun, 10 ppm pataas, that is safe drinking water. Ngayon, ang tanong kasi, yung mineral water. Yun kasi yung topic. Ang um, tatanong bakit daw nilulu gumugumot pag tinatamaan ng sunlight ang mineral water. From the word mineral, okay, para mas tama, baguhin natin yung tanong. Bakit nilulumot ang tubig, finished product, hindi tawag na safe drinking water? O bakit nilulumot? Eh, safe drinking water. Tinanggal ko yung mineral kasi tawag na lang yan eh. Nilulumot yan kasi nga, meron po tayong mga nandun sa loob na tinatawag na minerals. May potassium, may magnesium, may iron, dun sa loob ng tubig na hindi natanggal. Which is, pag tinamaan po ng araw yon, meron tayong tinatawag na photosynthesis photosynthesis. Na kung saan, pag tinamaan po yan, magre-react po siya. Tapos kapag yan po uh, karamihan na may minerals na nandun, it will change color into green. So that's why, akala na, lumot. So yeah, that's lumo. There are some, kapag mataas ang iron, pag tinamaan ng photosynthesis, nagkukulay ra. Nagkukulay brown. So, depende sa kulay pa yan. So, yun, yun yung mga tawag natin doon. So, yun yung reason kung bakit nilulumot yung mga galon ninyo. Ayan, kapag ka nideliver sa inyo, lalo kapag nabibilad sa araw. Ibig sabihin, yung deliver sa inyo are not pure drinking water. That is a safe drinking water dahil na naman nila yan. Kaya lang, nag-react po siya because of the sunlight. Okay, so yun ang isa sa explanation natin doon kung bakit nilulumot ang mineral water, kahit alkaline water yan, nilulumot yan.